Totoo ba yun? Hindi ka nagsisinungaling, Nay? Hindi. Ha? Sabihin mo dyan sa mga kasamahan ko dyan. Okay. Hello mga kadong! Welcome nga muli sa aking YouTube channel mga kadong, mga rinang. Nadaanan ko si nanay dito sa may kalye ng Maginhawa Street. Lagi akong dumadaan-daan dito mga kadong dahil nagbibiyahe nga ako ng tricycle. Kaya napapansin ko si nanay. Dito lang siya parate, nakaupo. Ano nga pala itambay-tambay mo dito, Nay? Ha? Anong itambay-tambay mo rito? Nakilimos ka? Nagpapanimos. Nagpapalimos? Nagpapalimos siya mga kadong. Para saan naman ang palilimos mo, Nay? Para may makain ka? May 200, 300, 400. Pero sa ngayon? Ha? Sa ngayon, malakas ba ang ano? Wala ngayon. Wala. Wala? Kasi mahina ang Mahina ang bigay. walang tao-tao. Ayun na mga kadong, sabi ni nanay, hindi pa daw siya nakakain dahil wala daw halos nagbigay sa kanya. Pagkaka, di ba? Kaya nga mga kadong, bibilihan ko si nanay ng yung, ano ba yung gusto mo, Nay? Ay, hindi ko alam yan. Hindi mo alam pangalan, ako rin, hindi ko rin alam. Yung parang lugaw daw na masarap daw pag ninaluhalo na daw sa baliwag. Tatanong na lang natin doon mga kadong kung ano yung, alam naman siguro sa nagtitinda dyan. Bibigyan ko si nanay ng ano, yung gusto niya, yung nasa karton daw na parang lugaw. Na may kanin ba, Nay? May laman? Oo. Yun mga kadong, hindi pa daw hindi ka pa daw nanghalian, Nay? Iba nga. Naku, Walang kita ay. Walang kita. Kahapon din Oo. yung kain ako. Kawawa naman si nanay. Wala daw siyang wala tang asawa, wala siyang anak. Totoo ba yun? Hindi ka nagsisinungaling, Nay? Hindi. Ha? Sabihin mo dyan sa mga kasamahan ko dyan. Okay. Kumbaga dalagang Matandang dalaga. matandang dalaga siya mga kadong. Yun, bilihan ko si nanay para makakain ka na, Nay, no? Yun lang, tubig. May tubig ka? May tubig siyang dala-dala mga kadong. Ibig sabihin, tubig lang yung ininom mo kanina. Kawawa si nanay mga kadong. Yun, bibilihan ko si nanay. Pupunta muna ako ng baliwag mga kadong. Sige, Nay, bibili mo na ako, ano na, yung nilugaw na nasa karton ba yun? Ano ba yun? Sige, Nay, ha? Iwanan mo na kita dito. Okay. Okay mga kadong, dito na tayo sa baliwag kasi tapat lang sa pisto ni nanay yung piniston niya para makilimos siya mga kadong. Pabili nga yung ano ba yung parang lugaw daw na may laman. Parang masarap, gusto ni nanay eh. Yung parang nasa karton daw na may lugaw. Ha? Lugaw daw. May laman daw eh. Ano ba yun? Ha? Ano ba yung sinabi ng nanay nga? Titingnan ko muna. Rice topping. Ha? Rice topping. Rice topping? Baka yun siguro. Ano ba yun? Adobo, biscuit. Baka yun siguro. Kasama na kanin. Shout out sa inyo ha. Kasama na kanin. Hello. Oo. Vlogger. Okay. Nadaanan ko si nanay eh. Naawa ko eh. Hindi pa daw siya nanangalihan. Mahina daw yung palimos niya. Mahina daw. Wala daw kita. Bihira lang daw yung nagbibigay. Kaya yung sinabi ko kanina yung sinabi. Lechon paksiw, adobo, beef steak, kaldereta, yung mga bili. Yung masarap siguro. Lahat naman niya masarap, no? Lahat naman niya. Basta yung isa na, yung beef steak, may beef steak siguro, oo. Okay. Sige, bilhan mo ako, isa lang siguro. Muna, baka mamaya hindi rin maubos si nanay. Gano'n ba karami yun? Ang kanin siya, tapos isang tao lang. Isang tao lang, isang tao lang naman si nanay. Okay, bigyan mo nga ako. Para mabigyan ko na si nanay, kawawa naman, nagugutom yun. Alright mga kadudong, yun na siguro yung gusto ni nanay. May kanin daw eh, may kanin. Tapos pag ihalo-halo na daw, masarap na daw niya kakainin. Binigyan daw siya kahapon, kaya nagustuhan niya yung luto. Ngayon, tamang-tama rin na bibip. 3 minutes. Ha? 3 minutes, imamay 3 minutes. Sige, yung anong sahog dyan? Masarapan nyo na. Anong pangalan mo, Dok? Pangalan mo? Marcos. Ha? Marcos. Marcos? Ay, parang presidente yan ha. Marcos ikaw? Arden. Ha? Arden.
Parang puro aim yung nanguna. Joke lang, shout out sa inyo ha. Okay, yun ang sila yung namamala dito sa Baliwag, mga kalodong mga ridang. Yan. Oh, okay ah. Sige, kayo para. Baka nagutom na si nanay. Kawawa naman si nanay. Ha? Ano yan eh? Fishball? Oo, fishball yan eh. Tinuro ni nanay sa akin dito daw, Baliwag eh. Oo, oh, sige, yan na talaga. Magkano nga yan? Ah, sige, kaya. Murang-mura pala dito eh, masarap pa. Di ba? Pag Baliwag talaga sikat eh. Oo, abot kayang sa bulsa. Yan na yan. Okay, ito bayad. 80 po yan. May kutsara na to. Mayroon na. Okay, salamat Marcos ha. At kay sayo. Ano nga pala mo? Ardi, okay. Okay, salamat ha. Bye-bye. Nay? Naabala. Ayos lang, Nay. Oo. Oo, yan. Baka yan na siguro gusto mo, Nay. Tingnan mo, may tubig na rin akong binili, Nay, para makainom ka. Kasi sasakay ng babae. Nanay sabi. Ha? Sasakay siya ng babae. Oo. Sabi ko din ng driver. Sabi ko. Walang driver yun. Sabi mo, walang driver yan, ma'am. Oo. Yan. Ano yan talaga? Oo. Okay. Ano pala pangalan mo, Nay? Duray. Ha? Duray. Duray? Okay. Yan mga kalodong, binilihan ko si nanay. Ito pala yung gusto mo, Nay. Oo. Yan mga kalodong, Oo. yan oh. Masarap na to, sabi ni nanay. Kasi natikman niya to mga kalodong. Kaya yun ang hiningi siya ni nanay sa akin. Binigbigyan ko siya. Saka may tubig na rin si mga kalodong yan. Sayang ang dahil mo. Oo. Okay lang, Nay. Walang problema po yan. Oo. Paano na, Nay? Di na ako magtagal na, Nay, no? Oo. Sige. Oo. Salamat. Mga kalong, nabigyan ko na si nanay sa kanyang gusto. Okay na rin sa akin mga kalong na nabigyan natin si nanay kahit sa ganung tulong manlabang. Nanay, masaya ka pa, nanay? Oo. Okay, yun mga kalong. Sana mga kalong, supportahan niyo ang aking YouTube channel mga kalong upang mas marami pa tayong taong matutulungan sa pamamagitan lang sa inyong pagpanood mga kalong at hindi ninyo i-skip ang mga advertise. Kung mayroong advertise na pumapasok sa aking video mga kalong, malaking tulong na yan para sa akin at sa kanila din mga kalong dahil nakasod ako sa YouTube mga kalong ay mamamahagi din ako sa ating mga kababayan katulad nila ni nanay na nandito lang sila sa kalye upang manghingi ng tulong, bari-bariya lang ganon. Pero sa panahon kasi ngayon mga dong, bihira lang yung may magbibigay. Paano nanay, maraming salamat sa paunlak mo sa akin at binigay mo na oras, pagkakataon mga nanay ha, maraming salamat ha. Okay, mga nanay, magbabay na tayo sa ating mga viewers. Bye-bye. Bye-bye mga kadong, kita-kita lang na tayo muli sa sunod kong mga i-upload mga video mga kadong. Nanay, bye-bye na. Bye-bye. Okay.